Yan mga lods, tayo po ay pauwi na. Ayan, galing tayo sa trabaho. Okay, video lang tayo. Sige po, motor na muna tayo. Ride safe po tayo palagi mga lodi. Ayan, ingat palagi. Dito tayo ngayon sa Ocampo. Ayan, sige po, samahan nyo na lang ako sa aking pag-drive ngayong hapon na to. Sige, bye bye. Ayan, walang helmet mga lodi. Palagi po tayo magsusuot ng helmet para din naman ito sa ating ikabubuti. Ayan, meron pa rin talagang mga makukulit. Ayan, mga kulit na tao na nakaangkas sa motor, nag-drive ng motor na walang helmet. Ayan, palagi po tayong gagamit ng helmet para sa ating safetyness.
Ayan mga Lods, nandito na tayo sa bahay. Ayan. Hanggang dito lang po ang aking video. Thank you. Salamat.